Ang sarap pala kapag ito ang ipinalaman sa turon. At tiyak ako ngayon mo palang ito matututunan. Konting ingredients lang ang kakailanganin natin dito, kaya alam kong kayang-kaya mo din itong gawin. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito ay meron tayong 1-4 kilo ng mani. Ang gagawin lang po natin dito ay isasangag lang po natin ito sa low fire po lamang. Guys, mari po kayong gumamit ng walang balat na mani dito ha? Kung ayaw nyo naman po ng may balat na mani. Isa nga lang natin ang mga mani hanggang sa umamoy na ang roasted nati aroma nitong ating mga mani. Guys, comment nga po kayo dyan kung ngayon nyo lang po nakita ang ganitong klase ng turon or dati pa po ninyo itong alam. Ano bang tawag sa inyo nitong ganitong klasing turon? mag ka nga po ng komento dyan sa ibaba. Bali guys, sinangag lang natin itong mga mani ng 10 minutes at saka hinango sa lutuan. Palalamigin lang natin ito ng bahagya at saka natin ito dudurugin gamit itong ating food processor. Pwedeng-pwede po dito guys kung mano-mano ang pagdurog ninyo dito sa mga mani. Tinatamad po kasi ako magdurug ng mano-mano kaya ginamitan ko na nito. Tamad yarn. Ganito na magiging itsuran yan once na madurog na natin. Huwag nyo masyadong kadurugin guys ha. Mas okay po kasi kung may konting buo-buo ang mga mani. Once madurog na ay hahaluan naman natin ito ng 1 cup ng sigundang asukal at saka natin ito hahaluin. Once okay na itong ating palaman ng turon ay proceed na tayo sa next step. Para sa pangsara nitong ating gagawing turon ay magkukunaw lang tayo dyan ng harina at tubig. Gagamit tayo nitong water and flour mixture para po maklose natin maigi itong ating gagawing turon. Sa pagbabalot nito ay maglalagay lang tayo sa ibabaw ng lumpia wrapper ng 1/4 cup ng ginawa nating filling dito sa ating turon. Once mailagay na, ay i-roll na natin ng marahan ng wrapper at saka natin i-secure or itupi natin ang magkabilang dulo nito. At saka i-roll muli. At saka natin ito papahira ng water and flour mixture na ginawa natin kanina. At saka totally isara itong ating turon. Ganito lamang po kadali ang pagbabalot nitong ating turon ulit uliti lang ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo. Sunod po ay piprituhin lamang po natin ito sa katamtamang mantika. Nakaset na ang ating apoy dito sa medium heat po lamang. Lutuin lang po natin ang mga turon hanggang sa mag-brown na po ito ng bahagya. Dahil lulutuin pa naman po natin ito mamaya. Once mag-brown na ito ng bahagya ay maaari na po natin itong hanguin. Prituhin lang po natin ang lahat ng turon bago tayo mag-proceed sa susunod na step. Para po sa final step, ay sa isang lutuan ay maglalagay lang tayo dyan ng mantika na pinagprituhan kanina at 1 cup ng sigundang asukal. Tunawin lang muna natin ang asukal na nilagay natin dito. Once magkaramelize na ang asukal dito, ay maaari na nating ilagay lahat ng pinirito nating turon. Pakapitan lang natin ang tunaw na asukal ang lahat ng turon dito. Itostos lang natin at bali balik rin lahat ng turon para pulhak ng turon ay magkaroon ng coating ng asukal. Once na-coat na lahat, ay maari na po natin itong hanguin. Kapag po hinango natin ito, wag naman po natin pagdikit-dikitin ang mga turon. Mahirap po kasing paghiwalayin kapag lumamig ang turon ng magkadikit. Once lumamig na mga turon, ay ready to serve na ang ating yummy pinatrol. Tinawag na natin itong peanut roll dahil binalot naman natin ng mani ng lumpia wrapper. Sure akong isa ito sa magiging favorite mong gawing turon. Pwedeng-pwede pwede mo po itong gawing negosyo guys. Maari mo po itong ibenta ng 10 to 15 pesos, depende syempre yan sa gastos at target income mo. Sure akong magugusto ito ng mga customers ninyo guys. Kaya try mo na din pong gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye.